Ayun, magandang morning oras din sa Marat. Ayan, nandito tayo ngayon sa Pantalan. Kumusta naman? Kumusta yung lately na nag-uulan, pero ngayon ito, ang init na naman ng sikat ng araw. At ikot muna tayo dito sa loob. Silipin natin yung mga kanin dito, kung mayroon pa. At ito ngayon ay medyo maluwag, no? Maluwag na dito sa loob ng Pantalan. Ayan, may mga ano ba yung mga nandito? Uy, may chicharon na kinilaw na tarukug. Chicharon tsaka kinilaw na tarukug. Uy, mayroon tayong na-miss dito. Nandito na naman ang pagbabalik ni Pagay. Ayan na naman yung waffle ni Pagay, oh. Ang sarap. Kumusta naman? Hindi na lang ako mangungumusta. Ayun. Diretso muna tayo dito sa kabila. At ayan, mga kanin, may bibingka. Tsaka yung chokomoro na mahaba na malaki pa. Matiga pa. Agoy. At yun. Ikot-ikot muna tayo dito. At ay nagdadatingan yung mga ibang mga buti galing Panalugon. At yung iba sabi nila parang iba na yung itsura dyan, ba't parang lumuwag? Lumuwag po talaga yung dito sa Pantalan dahil ayun, nire-rehabilitate yung hagdanan. Ayun yung may bubong na blue. At saka didiretso tayo ngayon doon sa new public market ng Oras, doon sa bagong merkado o bagong palengke ng Oras. And dadaan tayo dito sa Filahan. Ayan ang Filahan na footbridge. Ayan, ito yung Filahan footbridge. O, di ba ang ganda? Parang San Juanico lang yung dating, eh. At nandito na tayo ngayon sa nandito yung mga gulay-gulay. Ayun. Kung mayroon kang luluto, pwede na yung sila na yung ready ng gulay na iluluto mo. Nako, ang sarap naman dito. Ayan yung loos, bangos, damo yan at bangos, ano? Uy, di ngayon mga gwapo ngayon maghusay. Di bangos yan ang damo, ano? Pasyadala na kita nga di. Di ano ba mga paninda dito pagkadaw nagtitirempon dito. Ito mga isda habato. Nga na din nakitahan na mga manok-manok, karne. Ay, balita ano natin busis, medyo diri maupay kay nagdaog kita hinsipon ngayon batok. Di pasyada na kita nga di. Di naman ang mga parahan mo mga panghalo ha mo iluluto. Baga Marisyoman, didi yan damo ato na tao didi Oras New Public Market. Diretso na kita nga tohan katapusan. Ano ba natin makikita yan ang aga? Labot lahat doon mga repolyo, may ada mangga, may ada
Damo titi na mapapalit. O ya, di pa may ada pa mais. Ngan kun may ada ka mo maggagata ka mo ana magtuturi ka mo hinlubi adi ni haunahan. Ato ana kanan gata kuno aton kanan lubi. Kumbaga magpapakayod ka mo hinlubi adi di haunahan. Ano ba mayada pa hangover siguro naglabay nga eleksyon amo nga ni ba sarado pa. Anay daw, ading kamara sa hininga. Di man ko na nimo kinahihidlawan. Adi naman lahing, adi ang bulat. Ngan kung maka di naman kitahan loyo, di naman nato makikitaan di na kuno harafihapan, baga maupay man yan na kay high tide kuno. Daw mo na makikita ni ding pati chicheria may ada na di paninda. Di yan harafihapan. Ayun. Nganda mo nga salamat aton mga kaupod naton, aton mga naupod ha video, aton mga nag-share, mga nagko-comment, damo nga salamat hayong tanan, labi na ngadtohan na naghahatag hini stars, aton na suporta aton na aton bubuhat nga paghimon mga video, aton pag live, damo nga salamat hayong tanan ngan maupay nga aga tikang didiha oras Eastern Summer.